may bata dito na bali, di ba nung nakaraan, binigyan ka na namin, no? Oo. Same. Okay. Oo. Ngayon, nakita namin siya dito, gabing-gabi na. Ano ulit yung tatay mo? Yung instruction. Anong pangalan ng tatay mo? Octard. Yung mama mo? Malvina. Huwag mo na sabihin yung apelido. Ikaw, anong pangalan mo? John Michael? John Wayne. Ilan kayo magkakapatid? 4. Yan, may bali pang ano niya na ito mga kalingap pangalawang beses niya na ito na rito. So sabi ko nga nung una, hindi ko siya na-video So ngayon, sabi ko, vlog ko para eto paano yan. Saan kayo nakatira, Tutoy? Kamambugan. Malayo yung tanong, di ba? Diyan lang, mas kabila ngayon. Naglalakad ka lang. Wala ka pang dala, nabigas. Pagkano yung binigyan ka lang yung pera. So, hindi ka na nag-aaral? Siya, di ba, oo? Na hindi ka na nag-aaral. Ilan taon ka na? 15. Nung nakaraan, natin dito, yung na-videoan, si Hill, yung may PWD po yun, parang siya, isip bata. So ngayon, ito naman, John Wayne. So ito, may bibigyan ko sa yung bigas. Yan. Hingi siya kasi ng mga kalingap ng bigas. Hingi siya ng bigas. So ito, bibigyan ko na siya ito 5 kilo. Tawag dito, mga oras ka nagsisimula manghihingi sa bahay ng bigas? Nung halo ka po ang pagamas. May pagamas po mga... Hindi marunong Tagalog? Ay, hindi siya marunong Tagalog. Ang pagalas ko po may mga pagamas. Tapos... Ano yung gamas? Yung Natanggal ko daw. Ay, ikaw? Tapos pag minsan po, balikan daw ako. Tapos gagamasan ko. Tapos pag wala akong po na hindi mo na ako. Kaya tulungan mo na ako. Tama naman yun. Kaysa nga naman magnakaw. Tama yan. Huwag kang magnanakaw, yan ang pinakawag mong gagawin. Ngayon, ang gawin natin, kasi bukas alis kami, punta kami Napua. Ang gawin natin, pag nandito na kami, kailan ba tayo babalik dito? Lunes daw. Lunes, di ba? Lunes. Lunes. Tawag dito, Lunes. Lunes ang balik namin, punta ka dito Lunes ng gabi. Tama, no? Lunes ng gabi, punta ka dito, ha? Tapos, bigay mo sa akin yung yung address nyo. O kaya Lunes, o kaya Martes ng umaga. Martes ng umaga, pumunta ka dito, ha? Pupuntahan ka namin doon sa inyo. Sama-sama ka sa amin, punta tayo doon sa inyo. Bali Martes ng umaga, saan ka namin, ha? Tapos ito, bigyan na rin natin ng kawawa naman itong bata. So, 500. Pag rumekta ka na umuwi. Para tawag dito, para huwag ka na manghihingi. Punta rin itong Martes, may tiwala ako sa iyo, ha? Punta ka dito. Kahit mga bago magtanghali, dito ka na kumain. Tapos pag may nagugutom ka at nakabukas namin yung ilaw namin, nandito ka, pumunta ka lang dito, kumain ka, ha? Huwag kang mahiya. Ako, si Kuya Jay, yan, si Kuya Limuel, si Kuya Vincent, yung baklang pangit dito kanina, si Nathan. Hindi, si Kuya Nathan yun, mabait. Ganun lang talaga yung mukha niya, pero mabait. Mukha lang siyang bulldog, pero mabait yun. Hindi na lang nasa taas, kundi yari tayong dalawa. Yan mga kalingap si John Wayne. Pangalawang punta niya na kasi dito, no? Dahil dito, alam ng papa mo na naghihingi ka. Alam ni mama mo na naghihingi ka. Bakit dito, hindi sapat yung ng papa mo? Ilang taon yung mga kapatid niyong bunso? 8 months? Baby pa? Oo nga, kasi ang construction, lalo dito sa probinsya,
Ano to mga kalingap, mga 350 lang. ha? 350 lang to mga kabiyaya, mga kuwela. Ano lang to, 350. Eh, kung bibili ng gatas, magkano na agad yung gatas? Ilan ulit kayo magkapatid? 4. Ikaw panganay. Ano panganay ka? Hindi ka nag-ano, online class? Kung magkano po ako Face to face. Ah, may face to face naman rito? Oo, meron. Ah, meron na. Ano oras pasok mo? City. Hanggang alas 10. Saan siya nag-aaral? Saan ka ba nag-aaral? Hindi po sa pambukan. Oo, tapos kausapin ko mama mo. Kung sakali, pwede ka ditong pumunta-punta, no? Para malibang-libang ka. Wala naman kami ibang kasama dito eh. Parang mga kuya mo na yan. Ako nga lang, ang layo. Ano yan? Ano yung itsura ng bahay niyo? Yan mo nga sa akin. Parang bubo lang. Pupo lang. Diba, saan kayo banda nakatira? Kung mga tulay. May tulay daw. Tulay ng kamumbugan? Tulay ng Kamambugan. Oh, ano yun? Parang bukid. Nasa bukid siya. Yung gilid ng kalsada. Ayun ang Gilid ng kalsada. Sa inyo rin yung lupa. Hindi rin. Kawawa naman yung bata. Ito, bigay mo rin to sa mga kapatid mo. Chocolate. Oh, ito kasi binigay sa amin to ng sponsor. Eh, nagda-diet na rin ako. Tol, pingin makikabot nga ng plastic. Yan na. Sa Ate Marie ito na lang yung natira. Kasi hati-hati ko lang. Bigay ko na dito sa mga bata nang makatikim naman ng ano. Kawawa naman. yung video ko kanina ko yun sa mga kalakalan. Kalakalan. Sino? Si Rex? Yung Janice. Ha? Ang dalawang kapatid na itin. Anong item? Okay ba yan? Wait na lang. Masak to tol. Yung tuyo. Ayun nung sa taas ng tol. May kebot na yun. Yung tuyo. Ayan, nagbasa yun. Hindi. Basta na yung kamay ko. Yan. Ito galing to sa sponsor namin, binigay sa akin. Eh, hindi naman kami mahilig sa chocolate, saka malulusaw lang. Yan, imported to, galing to sa ano, ibang bansa. Para ano, iuwi mo na lang para dun sa mga kapatid mo. Kasi kami nagda-diet dito eh. Pahinga ko 3. Wow, diet pero pahinga 3. So, ang gawin mo, ganito, no? Yun nga, yung usapan natin. Punta-punta ka dito pag nagugutom ka, walang problema dito. Punta ka dito para, ano, tsaka tama yung sinabi mo, kaysa magnakaw ka, eh, may ka na lang. Dito, open dito. Patuloy mo yung mga kuya mo, huwag kang mahiya. Pag wala na kayong pangbigas doon, punta ka lang dito, ha? Kapag nandito kami, bibigyan kita pag may bigas kami. Oh, sabihin mo sa papa mo, Papa, may tumulong sa akin na vlogger. Ito binigyan tayo ng bigas. Baka na may benta mo to, ha? Ay, pera. Oo, at binigyan mo kita ng pera. Sige mo, ang pangalan niya si Kuya Jay. Hindi siya tiga dito, pero nandito lang sila banda. Huwag mo, sabihin mo na lang sabihin kung asan yung bahay namin kasi hindi namin pinapaalam sa mga viewers namin kung saan kami nakatira. Ayun nga, ayan mga kalingap, nakakawa naman tong bata. May 8 months pa to siyang bunsong kapatid na naggagatas kaya hindi rin maano nung kanyang kanyang ama yung pangangailangan. Kasi siyempre construction worker lang, hindi malaki yung sinasahod at naglalag ang aking cellphone. Ba't naglalag to? Yan, sige, uwi ka na para uwi ka na para hatid kita dyan sa labas. Okay ka na ba? Huwag ka na maghingi sa labas, ha? Hindi po kayo lahat. Oo, sige. Janwin, mag-tricycle ka. Oo, may barya ka naman, ha? Sige, ingat dyan. Mga kalingap, no? Ako kasi danas ko yan, kaya talagang maawain ako sa ganyan. Noong mga panahon na walang-wala kami, minsan nangihingi ako sa palengke ng gulay, kung ano yung matitirang gulay, para may makain lang kami. Nangihingi ako ng mga tira-tirang gulay nga sa palengke kasi tiga palengke talaga kami. Doon ako minsan nagtatrabaho ng Where is my charger? nag-outro ako. So yan po, no, at may natulungan tayo ngayon. Kasi ikaw ba danas mo rin yung nangihingi ka sa mga palengke, wala kang pangbigas?
Ay, hindi. Hindi, men. Ay, Hindi, kasi naman- kami sagana kami sa mga ano dati, kamuting kahoy. kasi ano, Oo, probinsya. bundok ng tralala. Kaya Oo. never kaming humingi. Sila pa nagpapalit sa amin ng bigas kapalit ng kamuting kahoy. Pero paspas ang puwit ko noon. Sa? Katalo ng tatay ko. Kasi Kasi? tamad ako magtanim. Ah! Oh my God! Oh my God! It is burning! Oh my gosh! Yan at paring Nathan, abangan mo na lang yung upload nito. May mga sinabi ako dito sa'yo. Doon na lang siguro ako bumawi. Abangan mo na lang yung upload ko dito, ha? Pangit. Ginakit, ay pangit doon na bakla, oh, sabi niya. Oh. Ayan o. Buisit ang bata. Sabi ko naman. Palit yung buto mo, walo. Sige, mababa. Ingat. God bless. Yan.